Ang Cagayan ay isa sa pinakamatandang lalawigan sa bansa na itinatag ng mga Kastila na ngayon ay binubuo na ng 28 towns at nag-iisang lungsod. Abulug. Matatagpuan sa pagitan ng Ballesteros at Pamplona sa hilagang kanlurang bahagi ng Cagayan, ang bayan ng Abulug. Dati itong tinawag na Bayan ng Tulug, isang maunlad na fishing village bago pa dumating ang mga Kastila. Binago ang pangalan nito mula sa Tulug papuntang Abulug na maaaring ipinangalan sa ilog nito. Malaki ang naitulong ng mga Ilocano sa pag-unlad ng bayang ito. Umunlad ang industriya ng seda o silk weaving dito noon, ngunit unti-unti itong nawala sa paglisan ng mga Espanyol. Napalitan naman ito ng pagpapalakas pa ng agrikultura, kahoy at isda. Gayon din ang paggawa ng banig, pottery at paggawa ng lokal na alak. Anong masasabi mo about dito sa info ng Cagayan Tourism? I-comment mo na yan sa ilalim. Alcala. Ang dating pangalan ng bayan ng Alcala ay Fulay. Itinatag ito noong late 18th century. Ang Fulay ay pangalang tumutukoy sa kulay pulang lupain nito. Pinalitan ng pangalan nito mula sa Fulay at tinawag itong bayan ng Alcala mula noong January 25, 1845. Alay nila ito kay Gobernador General Francisco de Paula Alcala de la Torre. Narito ang lumang simbahan ng kanilang patron mula pa noon na si Saint Philomene na isang birhen at martir. Sikat na sikat ang bayang ito sa kanilang milk candies. Ito ay kaalamang nagmula sa Cagayan Heritage Conservation Society community. Gusto naming malaman ang opinion mo tungkol dito. Paki-comment down below. Alakapan. Nagsimula ito bilang komunidad sa gitna ng gubat. Ang mga unang nanirahan dito ay ang mga Aita na sinundan ng mga Ilocanos. Agrikultura, pangingisda at pangangahoy ang ikinabubuhay nila dito noon. Ang pangalan ng Alakapan ay nagmula sa salitang Alaapan, salitang Ilocano na nangangahulugang patibong o trap sa Ingles. Noong 1926, itinatag ang Alakapan bilang bahagi ng Tawit, Mountain Province at naging isang independent municipality district sa bisa ng EO number 68 noong June 20, 1927. Nagsimulang magkaroon ng bisa noong July 1. Ang dating mayor ng Apari na si Don Francisco Umengan ay nagtayo din ng kanyang lumber business dito. Hanggang sa ito ay naging isang regular na munisipalidad sa lalawigan ng Cagayan noong 1945 sa bisa ng Commonwealth Act number 692. Ito'y kasaysayang hatid sa atin ng kanilang LGU. Taga rito ka ba? Paki-comment naman sa ilalim. Amulong. Bahagi ng bayan ng Amulong noon ang Bagaw at ang dating bayan ng Cordova. Karamihan sa mga naninirahan dito ay mga Ilocano at Itawes. Sinasabing nagmula ito sa salitang Itawes na mulong o teritoryo. December 15, 1734, umano, ito nagsimula. Noong April 30, 1735, nung opisyal na basbasan ng mga paring Dominikano sa Maynila ang kanyang simbahan sa patronato ni Nuestra Señora de las Victorias na ibinigay ng alkalde mayor ng Cagayan noon na si Don Manuel Romero. Inihandog ng gobernador ang puon noong ang Amulong ay baryo pa lamang ng Igig. Apari. Sa buong bansa, ang bayan lang ng Apari ang may engrandeng kapistahan na tumatagal ng 12 days. Alay ito sa kanilang patron na si St. Peter Telmo tuwing May 11th, nasusundan ng tradisyon para sa fluvial parade. Kinilala ang mga Ibanag bilang ang unang settlers dito. Noong una, naging trading post ito ng mga Japanese. Hanggang sa Acapulco Galleon Trade, nag-migrate dito ang mga Ilocano at mga Chinese settlers. Sinimulang itayo ang unang simbahan na yari sa mga light materials sa ilalim ng Nueva Segovia noong 1604. Naganap ang inaugurasyon nito noong May 11, 1680. Hanggang sa tawagin na ng mga Ibanag na Aparian, na ang ibig sabihin ay lugar ng mga misyonerong pari.
Nahiwalay ang simbahan sa pangangalaga ng Kamalanyugan at Bugay na naging senyales sa pagiging ganap na bayan na din ito noong May 11, 1682. Proud ka bang taga-Apari? I-comment mo na yan. Bagaw. Ang komunidad na ito ay minsan ang tinawag na Abagawan, na ang ibig sabihin ay lugar ng hugasan. Ito ang pinagmulan ng pangalan nito ngayon. Dahil noon, may balon daw dito kung saan hinuhugasan o nililinis ng mga katutubong ibanag ng unang settlers nito ang kanilang mga huli. Isang hunting ground kasi ang lugar na ito noon kung saan nagkalat ang mga maraming ligaw na hayop. Nanggaling ito sa kanyang mother town, ang bayan ng Amulong. Naging ganap itong munisipalidad noong 1896. At sa unang taon nito bilang bayan ay pinamunuan ito ng isang pari. At iyan ay si Reverend Father Pedro Vicandi. Ang barangay San Jose ang kinilalang pinaka-progresibong lugar nito, kung kaya mula 1899 sa poblasyon ay nagkasundo silang ilipat ito sa San Jose noong 1985. Ballesteros. Walang simbahan noon sa bayan ng Ballesteros. Ang paraan ng pagsasagawa ng misa noon dito ay sa pamamagitan ng mga pribadong tahanan. Hanggang sa italaga ni Bishop Santiago Sancho si Don Francisco Boado sa kahilingan ng mga residente. Ipinatayo ng pari ang isang kapilyang gawa sa mga light materials hanggang sa maging simbahang bato na ito. Ang lumang pangalan ng Ballesteros ay Santa Cruz, na isa lamang noon sa mga baryo ng Abulog, hanggang sa ito ay magkaroon ng kalayaan bilang ganap na munisipalidad noong January 2, 1912. Sumunod ang simbahan nito noong 1926. Ipinangalan ang lugar na ito kay Don Gregorio Ballesteros, isang highly decorated Ilocano priest na isinilang sa bayan ng Abulog. Bugay. Ang bayan ng Bugay ay isa lamang maliit na fishing village noon. Nagsimula ang misyon para sa Bugay noong June 15, 1596 sa ilalim ng patronato ni San Vicente Ferrer. 1610 nang aprubahan ni Gobernador General Juan de Silva ang pagtatayo ng simbahan at kumbento. Napalitan ang patronato nila tungo kay Santa Ana noong 1623. Nasunog ang simbahan at kumbento na puno ng mahahalagang bagay taong 1732 at binagyo noong 1845. 1896 nang i-renovate ang simbahan. Ang pangalan ng Bugay ay pinaniniwalaang nanggaling sa salitang Ibanag na nabugay o tumaob sa Tagalog. Nagsimula ito ng makaraang manakawan ng mga sea pirates noong 1771 at tumaob ang bangka nila na lula ng malaking kampana. Isinama ito sa Kamalanyugan noong 1904 at nahiwalay din taong 1917. Calayan. Matatagpuan sa pagitan ng Apari at Batanes. Ito ay isa sa mga bumubuo sa 4 na mga isla na matatagpuan sa Babuyan Channel, kasama ng Camiguin, Dalupiri at Babuyan Claro. Ang pangalang Calayan ay nagmula sa salitang Daya. Salitang Ibanag ng ibig sabihin ay luya o ginger, kalayan o maraming luya. Maaari din na ang ibig sabihin nito ay tubig. Mga paring Dominikano ang nagtaguyod sa lugar na ito at isa na rito si Father Diego Pinero. Naging bahagi ng Batanes Group of Islands ang Calayan hanggang 1902 at pagkatapos noon napunta naman ito sa Cagayan. Naging pang 29th municipality niya ito. Bagamat kalbaryo ang dinanas ng mga residente para sa transportation papunta sa mainland. Noong 1954, bumisita ang unang grupo ng mga opisyal ng pamahalaan ng Cagayan at taong 1981 nag-organisa si Gobernador Justiniano P. Cortez ng isang malaking mobile government in action o ilapit ang gobyerno sa mga residente at para maging accessible sa kanila para hindi na kailangan pang bumiyahe ng napakalayo. Tinawag nila itong The Mission of Love. Kamalanyugan. Isa ang bayang ito sa mga unang naitatag ng mga Kastila dito sa Cagayan. Pero bago pa sila dumating, ang mga Ibanag na ang unang settlers nito, kung saan ang unang leader nila
ay si Bukaranay at sumunod ay si Giyab. Kaaway nila noon ang mga Kalinga, kung kaya mula sa Babuyan Creek, lumipat sila dito kung saan marami ang mga puno ng malanyug. Ayon sa Kamalanyugan LGU, ito ay ang puno ng palm tree at paborito ng mga residente ang bunga nito. Itinatag ang bayan na ito ng mga paring Dominikano kasabay ng kanilang simbahan noong June 15, 1596. Si San Jacinto de Polonia ang una nilang patron. Dati nitong baryo ang bayan ng Bugay, Santa Teresita, Gonzaga at Santa Ana. Claveria. Sinasabing nanggaling ang mga unang residente nito sa lugar ng Pasukuin at Bintar. Kapuhayan matatagpuan sa probinsya ng Ilocos Norte. Pero matitrace ang ugat nito noong magsimula ang misyon ng Kabikungan na itinatag ng mga Dominikano noong April 19, 1633. Ang Kabikungan ay nanggaling sa salitang Ibanag na bakung o spider lily. Isang tahimik na fishing village ang komunidad na ito na inaatake ng mga rebelde at mga piratang dagat. Dahilan kung bakit sila lumipat at nakapagpatayo ng military ports para pang depensa. 1755 nang ang Kabikungan, Bata at Bangan ay nagsama-sama para sa misyon ng Abukalan na ngayoy Barangay San Juan, Pamplona. Naging bayan ng Pamplona noong 1841. Humiwalay dito ang Kabikungan at naging bayan ng Claveria noong March 9, 1865. Inalay ang bagong bayan na ito kay Gobernador General Narciso Claveria y Saldua ang tumulong upang maprotektahan ang lugar na ito laban sa mga kaaway. Siya rin ang promotor sa paghiwalay nito sa bayan ng Pamplona dahil sa may kalayuan nito. Enrile. Ang bayan ng Enrile ay dati lamang baryo ng Tuguegarao at ito ay makapal na kagubatan pa lamang noon. Ang mga unang settlers nito ay ang mga Kalinga na lumipat sa kabundukan ng dumami at magumpisa ang Katolisismo sa lugar na ito. Ang luma nitong pangalan ay Kabugag na ang ibig sabihin ay Kuba. Pinaikli sa pangalang Kabug na opisyal namang lumabas sa mga dokumento taong 1849 hanggang 1863. Ang una nilang patron ay inialay ng mga paring Dominikano para kay Nuestra Señora de las Caldas. Ang kabuhayan dito ay pagsasaka at pagtatanim ng tabako noon. 1849 nang mahiwalay ito sa Tuguegarao sa kautusan ng gobyerno superior. Ipinangalan nito kay Gobernador General Pascual Enrile na tanyag sa paggawa ng mga unang kalsada sa norte. Kasabay nitong napalitan ang kanilang patron at ito ay naging si Nuestra Señora de las Nieves. Taga rito ka ba? I-comment mo na yan! Gonzaga. Dati pong teritoryo ng Bugay, ang Gonzaga, Cagayan. Sa katunayan, bago pa po mahiwalay ang bayan ng Gonzaga sa Bugay noong 1918, ay settlement muna po ito ng mga Agtas na kung tawagin ang lugar na ito ay Gampaw o Mabundok sa Tagalog. Sa migration ng mga Ilocanos ay naitaboy nito ang mga Agta o Aita sa kabundukan. At mula noon, ang dating Gampaw ay tinawag ng Wangag na ang ibig sabihin po'y ilog. Kinilala ang settlement ng Wangag bilang isang baryo sa Bugay noong February 23, 1869 at taong 1917 nang palitan ang pangalang Wangag sa Rumangay o Papaunlad sa Tagalog. Isang taon lang po ang lumipas at matagumpay naman pong nahiwalay ang Rumangay sa Bugay at isinunod ang pangalan nito sa unang Pilipinong naging gobernador ng Cagayan, Gracio P. Gonzaga y de Leon noong January 1, 1918. Gataran. Nasa bayan ng Gataran ngayon ang mga dating bayan ng Dumun na itinatag noong 1598 at nasiping noong 1596. Pinakabata ang Gataran sa tatlo dahil ganap lang itong naging bayan noong May 20, 1623. At katulad ng iba pang mga bayan sa Cagayan ay pinamahalaan din ito ng mga paring Dominikano noon. Nagmula ang pangalan ng Gataran sa gatang,
isang uri ng halaman o puno na matatagpuan umano noon sa lugar na ito. Naging regular na parokya sa ilalim ng patronato ni Santa Catalina de Alejandria. Itinayo ang simbahang bato noong 1739, ngunit nasira noong World War II. Unang napunta ang Dumon sa Gataran noong 17th century hanggang sa nawala na ito sa mga lumang talaan. Sumunod ay ang bayan ng Nasiping dahil sa Becerralo. Habang ang bayan ng Lasam ay dating baryo ng Gataran na may dating pangalang Baryo Makatabang. Igig. Tanyag bilang ang sentro ng pottery industry sa buong Cagayan Province. Ang kahusayang ito ng mga Itawes ay nananatili magpasa hanggang ngayon. Nagmula lamang sa isang maliit na komunidad ang Igig at may maliit na kapilya lamang noon na gawa sa mga light materials sa patronato ni Santiago Apostol. Naging bayan ito noong 1607 at idinareklara ang pagiging parokya ng Igig noong April 26, 1608. Ang una nilang pari ay si Father Ambrosio Martinez de Madre de Dios. Ngunit bumaba sila sa pagiging bisita at naging bahagi ng Tuguegarao makalipas ang 2 taon. Sinasabing ang pangalang Igig ay nagmula sa pangalan ng dati nilang leader na tinatawag nilang Ig o Ihig. Ang simbahang bato ni Santiago de Galicia ipinatayo noong 18th century. Ito ay may buttresses na ahead of its time. Kaya nitong pigilan ang pagguho ng simbahan tuwing may lindol. Lalo. Mga Ibanag ang unang settlers sa bayang ito na isang agricultural at fishing village. Isa sa makasaysayang lugar ang bayan na ito na ayon kay Father Julian Malumbres ay nagmula ang pangalan sa ilok o piraso ng sinulid at marahil ay may koneksyon sa kanilang pananamit. Habang sa ibang bersyon, ito ay nagmula sa Malalalo na tumutukoy sa malakas na daluyong ng ilog na humahampas sa batuhan. Ang bayang ito ay minsan ang naging puso ng pananampalataya at pamahalaan ng buong Cagayan. Si Juan Pablo Carrion ang nagpangalan nito na siyudad Nueva Segovia taong 1581. Isa ito sa mga kauna-unahang lungsod sa Pilipinas. Naging kapitolyo ito ng Cagayan hanggang 1839. Matatagpuan sa lumang Tabacalera compound ang iniwan nitong bakas, ang Katedral de San Pedro Apostol, ang Castillo de San Francisco, ang Casa Real mula 1583 hanggang 1839. Nailipat ang kasalukuyang simbahan ng Lalo sa Bagong Bayan na pinamunuan ng mga Dominikano hanggang 1898. Lasam. Ang nayon na ito ay inookupahan ng mga Malawig, Ibanag, Ilocano at mga Filipino-Chinese. Ang lumang pangalan ng bayan ng Lasam ay Baryo Makatabang na nagmula sa bayan ng Gataran. Ang dapat na pangalan nito ay Santo Tomas na sinubukang ipa-approve ni Congressman Paulino Alonso. Ngunit bumagsak ito sa first reading pa lamang. Hanggang sa napagkasunduan na ipangalan ito sa pang-anim na naging gobernador ng Cagayan na si Don Honorio Lasam. Pinirmahan ang pagiging bayan nito noong June 13, 1950 ni President Elpidio Quirino. January 1, 1951 nang maganap naman ang inaugurasyon para sa bagong bayan na ito. Ngunit nagkaroon ng pagtatalo kung saan itatayo ang town proper. Kaya't idinaan sa botohan na kung sino ang unang magiging mayor nito ay doon itatayo ang sentro ng pamahalaan. Sa kanan ang Baryo Makatabang, ang Jurado Faction, versus sa kaliwa ang Baryo Nabannagan, ang Arce Faction. Pagkatapos ng eleksyon ay nanalo ang Baryo Makatabang na lumamang lamang ng 2 boto. Pamplona. Nakilala ang maliit at napakagandang komunidad na ito na hango sa pangalan ng kanilang ilog. Mga Ibanag ang mga residente ng Masi noong nagsisimula pa lamang ito bilang misyon kasama ang Pata na itinaguyod ng founder nito na si Fray Miguel Martin de San Jacinto taong 1612.
muling itinayo ang simbahan taong 1721 ng gibain ng Lindol. May dalawang patron saints ang bayan na ito. Ito ay si San Juan Nepomuceno at San Pedro de Martir. Sa kasalukuyang Pamplona ay narito ang dating bayan ng Abucalan na itinatag noong 1757. Pinagsama ang dalawang ito noong 1842. Ang teritoryo noon ng Abucalan ay sumasaklaw mula sa Barangay San Juan hanggang sa baryo ng Pata. Nasakop ngayon ng bayan ng Claveria. Habang ang dating bayan ng Masi ay mula poblasyon hanggang Barangay Bagu. Alam mo ba na ang Claveria at Sanchez Mira ay mga baryo lamang noon ng Pamplona? At ang pangalang Pamplona ay alay para sa sinilangang bayan sa Espanya ni Vicar Pedro Montenegro. Naganap ang kauna-unahang civil government election sa simbahan nito taong 1901. Peña Blanca. Pinagpala ang lugar na ito sa luntiang kagubatan at natatanging likas na yaman. Isang malawak na hunting ground ang lugar na ito noon. Ito din ay dating naging bahagi ng lungsod ng Tuguegarao at ang luma nitong pangalan ay Baryo Bubug. Ang pangalan nito ay hango sa isang uri ng puno, ang dapdap, na tinatawag ng mga ibanag na bubug. Panahon ng mga Kastila, ibinigay nila ang pangalang Peña Blanca dahil sa malalaki at mapuputing batong dito lang matatagpuan. At ganap itong naging bayan noong November 21, 1896. Ito ang Land of 1,000 Caves at isa sa Protected National Park since 1935. Dito nakuha ng mga archaeologist ang sinaunang tao sa bansa, ang Calauman o Homo luzonensis, at marami pang mga prehistoric discoveries. Nakapunta ka na ba dito? Gusto naming malaman sa comment section. Piat. Ang bayan na ito ay dating pag-aari ng mga enkomyenderong sina Don Pedro Barada, Don Juan de Aranda at Doña Isabel Cardona. Nag-alsa ang mga Itawes at Iraya noong 1603 dahil sa abusong sinapit ng mga katutubo sa kamay ng mga enkomyenderong ito. Dito na pumasok ang mga paring Dominikano upang ipagtanggol ang mga ito sa pangunguna nila Bishop Benavides at Bishop Diego de Soria. Pagkatapos ng misyon sa Lobo, na ngayon ay Tabang, ay isununod nila ang misyon ng Piat na nooy tinawag na Pias, na nakasulat sa mga luma nitong kampana. Dahil yan sa dami ng puno ng kambyas sa lugar na ito noong magsimula. Isa pa ay dahil sa salitang Itawes, ang Pias ay naging Piat. Ang Our Lady of Piat ay ang Black Virgin Mary. Naganap ang unang misa noong August 24, 1604 at naging Mission Pueblo noong May 1, 1610 sa patronato ni Santo Domingo de Guzman. Rizal. Kilala ang bayan ng Rizal noon sa kanyang lumang pangalan, ang Malaweg, na nagmula sa komunidad ng mga Itawes. Nanggaling umano ang Malaweg sa pangalan ng ilog o bukal ng Maloweg. Tinanggap ng mga Dominikano ang misyon para sa Malaweg at nagsimula ito noong April 26, 1608. Bininyagan ang katutubong untal o leader nito na naging si Luis Pagulayan. Dumaan ng lindol sa Malaweg at pag-aalsa sa kabilang bayan na ikinatakot ng mga paring Dominikano, kung kaya iniwan nila ito at nagpunta sa sentro, ang Nueva Segovia. Sinuyo at pinakiusapan ng mga residente na bumalik na ang mga pari. Nagbukas ang pamahalang sibil sa Malaweg sa pamumuno ni Don Martin Cawilan. Panahon ng Amerikano, pinaklian ang pangalan nito ng Rizal na alay sa bayani nating si Dr. Jose Rizal. Sanchez Mira. Bago pa ito makilala bilang ang bayan ng Sanchez Mira, ang lugar na ito ay isang kagubatan noon kung saan naging hunting ground pa nga ito ng mga Kalinga, at kung tawagin nila ito ay Malolokit, na ang ibig sabihin ay nagsisiraan.
Ang kabuhayan dito noon ay agrikultura at pangingisda. Naging baryo ito ng Pamplona. 1883 nang ang mga Ilocano migrants mula sa Paway ay manirahan din dito. Ang pangalan ng bayang ito ay hango sa pangalan ni Don Manuel Sanchez Mira, isang Spanish Brigadier General ng Cagayan noon, sa rekomendasyon ni Don Hilario Pulido, ang unang gobernadorsilyo ng bayang ito, at ni Fray Santiago Hugla. Pagkalipas ng mahabang panahon, isa sa problemang kinaharap ng mga taga rito ay ang industriya ng black sand mining na labis nilang tinututulan. Solana. Mga katutubong Ibanag ang unang settlers nito, na sinundan ng mga Ilocano, Pangasinense at Tagalog migrants. Ang bayan na ito ay pinagyaman ng mga masisipag na mga residente at biniyayaan ng magandang lupain pang-agrikultura. Itinatag ito noong August 18, 1851, at ang pangalan nito ay hinango kay Gobernador General Antonio Urbistondo Marquez de la Solana. Bahagi ito noon ng bayan ng Tuguegarao. Sa lawak ng mga palayan dito ay maaari na siguro itong tanghalin bilang ang rice granary ng Cagayan Province. January 18, 1959 nang binuksan ni dating Pangulong Carlos P. Garcia ang bagong municipal hall nito. Santa Ana. Palawak na kagubatan ang lugar na ito noon at nagtatayugan ang mga puno dito. Ang luma nitong pangalan ay Palawig, na nagmula sa salitang katutubo na pasawig, na ang ibig sabihin ay bunganga ng ilog. Bahagi ito noon ng bayan ng Gonzaga at nauna na itong tinirahan ng mga katutubong Aita. Isa ang pangingisda sa ikinabubuhay nila dito. Dumami ang tao nang lumipat ang mga taga Ilocos. Dahil dito, taong 1919, gumawa ng samahan ang mga residente para sa homestead, ang Inanama at Dagupan. Itinaas sa pagiging bayan na pinirmahan ni President Carlos P. Garcia noong 1949, na naging epektibo noong January 1, 1950. Ngunit dahil sa conflicts ng Gonzaga at Santa Ana tungkol sa teritoryo, naganap lamang ang inaugurasyon nito noong March 6, 1950. Ayon sa Santa Ana LGU, hindi ito nagmula sa pangalan ng isang santo, kundi sa mga initials ng mga incumbent provincial officials na naging susi para maging bayan ito. Ito ay sina former Governor Arans at mga board members na sina Navarro at Avena. Arans, Navarro, Avena. Santa Ana. Ang una nilang naging mayor ay si Venerado Udarbe Sr. Santa Pracedes. Isang fishing village ang bayan na ito, na dating naging parte ng Ilocos Norte hanggang 1920 o 1922. Bago pa ito makilala bilang Santa Pracedes, ay minsan na nitong ginamit ang pangalang Kapanawan at Langangan, isang kasangkapang gawa sa ratan na ginagamit sa paghulma ng putik. Taong 1964 nang maging bayan ito, may dalawang bersyon tungkol dito. Una, ipinangalan ito sa isang santo na siyang tumulong sa mga Kristiyano noong panahon ng Roman Empire. Pangalawa, ipinropose ito ni dating Congressman Benjamin Ligot at inalay sa kanyang ina. Ang mga unang settlers nito ay Ilocano dahil nanggaling ito sa Ilocos Region. Nawala sa pangangalaga ng Santa Pracedes ang mga barangay ng Kadkadir, Lablabig, Mabnang, Union, Kilkiling at Siyamsiyam. Simula nang mapunta ito sa Cagayan. Si Mayor Luming o Mayor Iluminado Madamba ang pinakamatagal na nanungkulan sa bayan na ito mula 1960 hanggang 1986. Isa rin siya sa nagpetisyon noon na mula sa Langangan ay palitan ito ng pangalan. Santa Teresita. Ito ang pinakabatang bayan sa probinsya ng Cagayan. Dati po itong baryo ng Bugay at may lumang pangalan na baryo na Munit. Ito ang pinakamalaking baryo noon sa Bugay. Malaki ang naging importansya ng lugar na ito dahil dito pinaniniwala ang unang dumaong
ang mga paring misyonero para palaganapin ang relihiyon sa buong lalawigan. Dahil sa makapal na kagubatan at nagtataas ang puno sa baryo na Munit ay early 1950s nang tumaas ang demand sa logging industry na naging source of income ng mga residente nito. Kasabay ng mataas na demand ng kahoy ay ang pagtaas din ng populasyon dahil maraming nakipagsapalarang mga taga-ibang lugar para dito na manirahan. Ngunit bago pa man ito ay una nang dumayod ang mga taga-Abra at mga taga-Ilocos regions. June 22, 1963 nang mahiwalay ang baryo na Munit sa Bugay. August 27 naman nang maganap ang inaugurasyon nito. Nagsimula ito sa 9 na mga barangay na naging 13 sa panahong kasalukuyan. Santo Niño. Ang bayan ng Santo Niño ay may lumang pangalan na Kabarungan. Ito ay baryo lamang noon ng bayan ng Tabang na ngayon ay baryo na lamang nito. Si Kapitan Manuel Faire ang nagtatag nito na siyang gobernador silyo ng Tingras, Ilocos Norte. Nakitaan niya ng potensyal ang lugar na ito, kung kaya pinakiusapan niya ang mga Kalinga na unang narito. At mula dito'y pinatuloy niya ang mga taga Ilocos Norte. Ipinatayo niya ang Santo Niño Church na alay sa kanyang anak na namatay. Ito na ang tumayong patron saint hanggang sa maging ganap na bayan sila noong November 27, 1897. Ginawa ang resolusyon para palitan ang Santo Niño at ialay ito sa founder nilang si Kapitan Manuel Faire noong 1941. Pero noong 1969, naibalik ito sa pangalang Santo Niño sa panahon ni Mayor Leandro Pagurayan. Wow! Pinabalot ng misteryo ang pag-uumpisa ng bayang ito dahil halaw ang kanilang pinagmulan sa isang kwentong bayan. Ito ay ang Batuaw, na huni ng maitim at malaking ibon. Marahil ay uwak na nagturo umano ng lokasyon kung saan dapat itayo ng mga paring misyonero ang simbahan. Dahil sa kwentong ito, lumabas ang pangalang Tuaw at naitatag ang bayang ito noong 1604. Ipinagpapalagay nila noon na ang mga anghel ay nagkatawang ibon, kung kaya inilagay nila ang Holy Guardian Angels bilang kanilang unang patron na may kapistahan tuwing October 2. Ayon sa kanilang LGU, isa sa pinakamatanda at pinakamataong lugar dito noon sa Cagayan ay ang bayan na ito, na inilarawan ng mga misyonero na mga palakaibigan at namumuhay sa pagsasaka at pag-aalaga ng mga hayop. Naging pansamantala itong himpilan ni Commonwealth Governor Marcelo Adduro noong panahon ng mga Hapon. Pagkatapos masakop o mapasuko ang lahat ng mga bayan sa Cagayan, ngunit naging pansamantala lang ito at napasuko din noong 1943. Tuguegarao City. Nagsimulang mailipat ang kapangyarihan ng Diocesan ng Nueva Segovia o Bayan ng Lalok sa Vigan taong 1758. Naging daan naman ito para mailipat din ang sentro ng pananampalataya at kalakalan sa probinsya sa Bayan ng Tuguegarao taong 1839, na naging epektibo nang maglabas ng Royal Decree noong April 10, 1841. Isang dating Mission Pueblo ang lungsod ng Tuguegarao bago ito maging kapitolyo ng Cagayan Province. Pero bago pa man ito maganap, ay napakaluwag na talaga at napakarami nitong mga residente kumpara sa bayan ng Lalo. Ito ay noong hindi pa humihiwalay ang mga bayan ng Enrile, Solana at Peña Blanca. May dalawang bersyon ng salitang Ibanag na pinagmulan ng pangalan nito. Una ay Matuge Iratao, na nangangahulugang dumaong o dumating na. Ito ay tumutukoy sa lugar kung saan dumating ang mga bangka mula sa Rio Grande de Cagayan. Pangalawa ay ayon sa city government nito. Ito ay ang Tuguegarao, na may pakahulugan sa apoy dahil umano ang lugar na ito ay nahulma sa wildfires. Kung kaya pinagdiriwang din dito ang AFI Festival. Kinilala ang Tuguegarao bilang lungsod noong December 18, 1999. Nariyan din ang Tugi at Agaw o Daytime Fire, Taraw Trees, at last but not the least, ang Tubigarao
na pangalan umano nito noon bilang enkomienda. Ang Batanes ay binubuo na ngayon ng 6 na munisipalidad at 29 na mga barangay nito. Basco. Magkasabay na itinatag ang probinsya ng Batanes at ang bayan ng Basco taong 1783. Hango ang Basco sa apelyido ng Conde de la Conquista de Batanes na si Gobernador General Jose Basco y Vargas. Ito ang naging political at ecclesiastical center noon. Nasa pangangalaga pa nito ang bayan ng Mahatao. Maliban sa Basco ay tinatawag din ito ngayon bilang ang mainland Batanes. Binubuo ito ngayon ng kanyang 6 na mga barangay. Ang Santo Domingo de Basco Church ay dating ginawa sa mga light materials. Si Santo Domingo ang kanilang patron na itinaguyod ng mga paring Dominikano. 1795 nang sinimulan ang paggawa sa simbahang bato nito hanggang sa makumpleto taong 1814. Dating kagubatan ang lugar na ito. Protektado ang mga residente ng mga Idyang mula sa salitang Ibatan na Idi o Idyan na ibig sabihin ay mountain fortresses at hometown na nagsisilbing watchtowers nila noon laban sa mga kaaway. Ang mga residente ay pagtatanim, pag-aalaga ng hayop at pangingisda ang ikinabubuhay noon. Isa ang bayan na ito sa sinakop ng mga Hapon noong panahon ng digmaan. Itbayat. Tinawag na Prince of the Oranges Island ni William Dampier ang lugar na ito noon marahil ay dahil sa kulay pulang lupain nito. Ang bayan na ito ay nagtataglay ng pinakamalaking land area sa buong Batanes Group of Islands at pumapangalawa naman sa Basco in terms of population. Binubuo ito ngayon ng 5 nitong mga barangay. Itbayat ang pinakahuling bayan na narating ng mga misyonerong pari dito sa Batanes. Sinasabing makapal na kagubatan at malalayo ang pagitan ng mga bahay nila dito noon nang marating ito ni Father Francisco de Paula Esteban taong 1799. Itinatag ito bilang bayan noong 1853 ni Father Vicente Araujo kasabay ng kanilang magiging simbahan na gawa noon sa kahoy at cogon grass hanggang 1858 sa patronato ni Santa Maria de Mayan. Ivana. Dati na itong may pangalan na San Jose de Ivana na itinatag noong 1784 at mula noon ay nasa ilalim na ng pangangalaga nito ang mga bayan ng Uyungan at Sabtang. Ayon sa nakuhang dokumento mula kay Kapitan Jerobey, noong mapadpad sila sa lugar na ito ng kanyang crew ay tinawag nila itong Sekena. Nagkaroon ng gera ang mga taga rito at mga taga Mahatao noon kung saan marami ang namatay at nasugatan sa magkabilang panig. Ang pangalang Ivana ay may ibig sabihing mabuti ang Panginoon o ang regalo mula sa kalangitan. Una itong narating ng mga misyonerong pari noong 1686, ngunit naunsyami nang mamatay ang 2 sa kanila. Dito rin sa Ivana unang dumaong ang mga Kastila bago itatag ang probinsyang ito. Si Father Baltazar Artigues ang unang naging kura paroko nito. Isa siya sa nagpasimula ng mga tulay, paaralan at ang simbahan ni San Jose na pinatibay namang lalo ni Father Fabian Martin nang siya na ang humalili dito. Mahatao. Ang Mahatao ay tinatag noong 1783 at naging bayan taong 1787 nang magkaroon na ito ng sapat na populasyon at kakayahang pamahalaan ng sarili. Pinaniniwalaan na dito unang nanirahan ang mga Austronesians at namuhay sa pangingisda, pagtatanim at pangangaso. Minsan na itong tinawag na San Carlos de Mahatao dahil sa kanilang patron at pagkakakilanlan ng kanilang simbahan. Ang San Carlos Borromeo Church ay isa sa ating mga national treasures na ipinagmamalaki ng bayan ng Mahatao. Dito sa Rockway D, napadpad sina Kapitan Jerobey at kanyang pangkat na naging mga alipin ng mga katutubong Ibatan. Sila ang nagsulat at naglarawan ng buhay sa Batanes mula 1668 hanggang 1670. Makata ang tawag nila sa bayan ng Mahatao noon. Sabtang. Ang bayan ng Sabtang ay ang pangatlo sa may pinakamalaking land area at bilang ng tao dito sa Batanes Province. Ang pangalan nito ay nanggaling sa kanyang mga natibo, ang mga Isabtang. Sa pilitang dinala ang mga taga-Sabtang at Buhos sa Ivana at sila'y dinala sa San Vicente at San Felix taong 1785 upang madali silang mapamunuan ng mga Kastila. Nang mabinyagan na ang mga katutubo taong 1825 ay nagbalik sila sa lupang tinubuan. Ngunit tulad ng napagkasunduan, hindi na sila sa burol tumira kundi sa kapatagan para madaling mamonitor ng pamahalaang kolonyal.
1839 nang umiral na ang pamamalakad sa bayan ng Sabtang na pinamunuan ni Gobernador Silio Bartolome Cocop. 1844 nang i-reestablish ang bayan at itayo ang simbahan ni San Vicente Ferrer sa leadership ni Father Antonio Vicente. Sa 19 years niya rito ay nakapagpatayo rin siya ng kumbento, eskwelahan na para lamang sa mga babae at kanilang town hall. Uyungan. Ang pangalan ng Uyungan ay nangangahulugang where the water flows. Ito ay dating baryo lamang noon ng Ivana. Bagamat nag-e-exist na ito noong panahong maging probinsya ang Batanes, ay March 1, 1909 lang ito naging independenteng bayan. Ang mga residente nito ay expert fisherman at farmers. Meron na itong 4 na mga barangays sa kasalukuyan at pinagsisikapang itaguyod ng maliit nitong populasyon. Ito ang pinakahuling na itatag na bayan sa probinsya ng Batanes dahil sa mahirap itong ma-access at ito ay hawak ng makapangyarihang mangpus nila noon na may ngalang Panaw. May sarili itong form of government sa kanyang panahon. Sa barangay Minabu, naganap ang kauna-unahang misa sa Batanes noong 1668. Ang simbahan ni San Antonio de Florencia ay ipinatayo ni Father Fabian Martin sa kanyang termino mula 1844 hanggang 1878. Ipinanganak ang probinsya ng Nueva Vizcaya at ngayon nga po ay binubuo na ito ng 15 nitong mga bayan at humigit kumulang 200 at 75 mga barangay. Alfonso Castañeda. Dati po itong sitio sa bayan ng Pantabangan, Nueva Ecija. At ang luma po nitong pangalan ay Lublob. Napapaligiran po ito ng 13 mga ilog. Kaya marahil ay alam na natin ang ibig sabihin ng kanyang sinaunang pangalan. Nauna na itong tinuluyan ng mga katutubong Bugkalot, Ilonggot at Dumagat mula sa mga baybayin ng Ilog Kanili, Decoliat, Abuyo at Umingnan. Ang pangunahing ikinabubuhay nila noon dito ay ang pangangaso, pangingisda at pagkakaingin. Hindi nagtagal at lumobo ang populasyon nito dahil sa migration ng mga Ilocano at iba pang mga pangkat etniko habang ang mga katutubo ay lumayo at nanirahan sa pusod ng kagubatan. Nang maging baryo ang Lublob, naitala na ang naging unang tinyente del baryo nito ay si Ginoong Virgilio Castillo na isang Ilocano. Nailipat ito mula sa Pantabangan, Nueva Ecija papunta sa bayan ng Dupax, Nueva Vizcaya. Naging bahagi ito ng bayan ng Dupax taong 1975 dahil po yan sa efforts nila Kapitan Alfredo L. Castillo at Mayor Carlos M. Padilla. April 20, 1979, dahil pa rin sa dalawang pinuno kasama ang nagkakaisang mga residente ay pinirmahan ni Apu Lakay ang pagiging bayan ng Alfonso Castañeda na nagmula sa pangalan ng kauna-unahang katutubo mula sa pangkat ng mga Isinay na naging gobernador ng Nueva Vizcaya. Ambagyo. Dati po munang baryo ng Bayumbong ang Ambagyo bago ito maging isang ganap na bayan. Isa ang Ambagyo sa mga baryos at sityos ng Bayumbong na nagsama-sama upang magtatag ng sariling bayan. At sa tulong ng dating congressman ng probinsya na si Ginoong Leonardo E. Perez at barangay kapitan ng Ambagyo na si Ginoong Mariano L. Agnaje na siya ding naging unang mayor nito ay itinatag noong June 18, 1966 ang Municipality of Ambagyo. Pero alam mo ba, noon ay isa lamang itong makapal na kagubatan na tinutuluyan ng mga katutubong Kalanguya, Ifugao at Ibaloy na nakatira sa gilid ng mga ilog nito. Ang pangalang Ambagyo ay halaw po sa pangalan ng Baguio City, Benguet. Marahil ay sa dami ng pagkakatulad nito dito. Magmula sa mga pine trees hanggang sa mga lumot o moss na kung tawagin ng mga katutubo ay Baguio, na sanhi ng hamog at malamig na klima. Aritaw. Mga katutubong Igorot po ang inabutan ng mga paring Kastila sa sinaunang lugar ng Aritaw na kung tawagin pa noon ay Ahanas. Nang lumayo ang mga Igorot ay sinubukan ng misyonerong si Father Manuel Corripio na kumbinsihin ang magiting na hari, si Dato Mengal at ang kanyang tribo na bumaba sa kabundukan upang sumamang mamuhay sa kanila sa kapatagan.
Nabuo ang pagkakaibigan sa magkabilang panig noong January 1767. Kalaunan ay nai-convert ang mga katutubo sa dalang relihiyon ng mga misyonero sa pangunguna ni Father Tomas Gutierrez. Ang pangalang Aritao ay alay sa kanilang magiting na pinuno na si Dato Mengal mula sa salitang Aritao ng Isinay o ang aming hari sa Tagalog. Naging ganap na bayan ito noong June 30, 1917. Bagabag. Mula sa isang maliit na komunidad na nagpalipat-lipat dahil sa pagbahang dulot ng Magat River at pagguho ng mga lupa sa kanilang mga dating pamayanan. Ang bayan ng Bagabag ay nagmula sa uri ng palm tree na kung tawagin ay buri, kung saan itinuturo ding nagmula ang mga katutubo nila na kung tawagin naman ay bagbag. Wala pong eksaktong petsa kung kailan ito naitatag dahil ang mga records nito ay sinasabing nasunog noong panahon ng World War II. Pero nabanggit na October 7, 1741 ay nagsimula na ito bilang isang sitio na tinawag na nagkumbentuhan. Ito ay lugar sa gitna ng ngayoy Pogonsino, Bagabag at Bangar, Solano na nasa pangangalaga noon ni Padre Antonio del Campo. Tinawag nilang NASA ang sunod nilang nilipatan. Ito'y matatagpuan sa pagitan ng Barangay Lantap at Santa Lucia sa pangunguna ni Father Alejandro Vidal. Bambang. Noong 1609, panahon ni Father Tomas Gutierrez, ay kasama pa ang komunidad ng Bambang sa missionary settlement ng Ituy. Ito ay ang katipunan ng mga komunidad na binubuo na ngayon ng mga bayan ng Aritao, Dupax, porsyon ng Kayapa at Bambang. Ang sentro ng pamahalaan nito noon ay nasa Aritao sa kamay ng mga Dominikanong pari. Naitala na may 16 lang na converted natives sa Bambang na pinangangasiwaan noon ni Father Franco at inilagay niya ito sa iisang lugar na tinawag na Punawa. Mula sa Punawa ay lumipat sila sa bulubundukin ng Tabangan at noong 1777 lumipat na naman sa gilid ng Bangin, kung saan ang mga katutubong Ilonggot at Igorot ay tinapos ang kanilang mga hidwaan at ibinaon ang kanilang mga sandata. Ito ang lugar kung saan nakamit ang kapayapaan na tinawag nilang Bangbang. Bayombong. Nagmula ang bayang ito sa administrasyon ng mga paring Dominikano sa Paniki. Ang pangalan ng Bayombong ay nanggaling sa salitang bayongyong ng mga katutubong Gadang na may ibig sabihing lugar, tagpuan ng mga daloy ng mga ilog o salubungan ng mga tubig nito. Sa isang bersyon, ang bayongyong ay kasangkapang ginagamit ng mga maalates sa pag-iimbak at pag-iigib ng inuming tubig. Ito'y gawa sa kawayan na may 2 metro ang haba. Ngunit ang paninirahan nila dito sa lugar ay nagresulta sa hidwaan nila ng mga Gadang. Kaya lumipat sila sa ibang lugar at sa lokasyon ay naiwan ng maraming bayongyong. Kinilala ang bayan ng Bayombong noong 1739 kasabay ng unang misa na isinagawa ng mga paring Dominikano na pinangunahan ni Father Pedro Fierra. Jadi. Nagsimula ang bayan ng Jadi noong araw bilang isa sa mga baryo ng bayan ng Bagabag. Ang lumang lokasyon nito ay nasa paanan ng bundok na Mamparang. Mula dito ay lumipat sila sa ibang lugar at unang tinawag sa pangalang Pikat. Isa ito sa dinatna ng mga paring misyonero taong 1740s. Naging pastulan din ito ng mga hayop sa sumunod na yugto. 3 taon ang lumipas nang si Father Julian Malumbres ay akayin dito ang mga taga-Kalunusyan para dito na manirahan. Sa paglobo ng populasyon, kasama ang settlement ng Ibong sa Bambang, itinatag bilang barangay ang Jadi noong May 22, 1872. Hanggang sa samahan ito ng Barangay Balete para humuwalay sa Bambang. At taong 1967 nga ay naging bayan na ito sa pagtsatsaga ng mga residente at sa tulong ni Congressman Leonardo B. Perez.
Nanaig ang pangalang Jadi sa Balete dahil sa mas mataas na bilang ng mga residente nito. Pero palaisipan naman kung saan talaga lang galing ang pangalang Jadi. Ibig po naming malaman, paki-comment po sa nakakaalam. Dupax del Norte at Dupax del Sur. Ang Dupax ay nagmula sa salitang Isinay na dopa, na ang ibig sabihin sa Ingles ay to lie down in complete relaxation. Ang importansya nito ay malalim sapagkat noong araw po, bago pa maitatag ng mga founding fathers ang Dupax, ang poblasyon nito ay unang tinirahan ng mga sinaunang tao sa lugar. Sila ay mga mangangaso at dito na sila nagsasalo-salo sa kanilang huli. At sa kabusugan ay dito na rin sila namamahinga. Dinatnan nito ng konkistador na Kastila na si Luis Perez das Mariñas taong 1591. 18 taon ang lilipas at pasisinayaan ng mga Dominikano ang misyon sa lugar. Pero agad itong natigil dahil sa hidwaan sa teritoryo ng mga paring Pransiskano at Dominikano. Pinatunayan ng settlement na ito na mahirap silang lupigin at ipasailalim sa dalang relihiyon ng mga dayuhan. Hanggang sa sumapit ang taong 1717 nang kunin ni Father Alejandro Cacho unti-unti ang kalooban ng mga katutubo. Sa panahon na yon, sinasabing ang ninuno ng mga katutubong Isinay na tribo ng Maalat ay isa sa unang settler sa Dupax. Kasama nila dito ang mga Karaw ng Benguet at mga Bugkalots. Ang Dopa ay naging Dupax. Formal itong naitatag ng mga paring Agustino na sina Father Nicolas Norbantes at Father Agustin San Juan noong April 1726 o April 22, 1731. Napakalaki ng lupain ng Dupax Nueva Vizcaya noon, kung kaya taong 1971 ay nag-umpisa na itong mahati sa dalawa para lubos na matutukan ng mga komunidad na nasa loob nito. Nauna ang Dupax del Norte. At mula sa probisyon ni Apo Lakay, ang Dupax del Sur at Dupax del Norte ay naging ganap na hiwalay noong November 20, 1974. Kasibu. As of January 9, 2015, ang total land area sa Kasibu ay 72,251 hectares and 5,600 square meters. Pero noon ay tinatayang mas malaki pa ito. Nagsimula ang bayan ng Kasibu bilang bahagi ng Bambang noong araw. Isa itong kagubatan na tinutuluyan ng maraming mga tribo. Ilan dito ay ang mga Tuwali, Ayangan, Ilonggot, Kalanguya at Ilocano. Pangangaso at pangingisda ang pangunahing gawin nila noon at hindi maiiwasan na sa bawat teritoryo ay may makakapasok na ibang miyembro ng tribo at magkakasagupaan. Hanggang sa isang araw ay nagpasya ang mga nakatatandang Ilonggot na wakasan na ang pagdanak ng dugo sa pamamagitan ng beyaw o buzaw at magtalaga ng lugar na malayang makakapasok ang bawat tribo malapit sa Tubo River sa silangang bahagi ng Buwa. Nagkaroon ng kasunduan o blood compact. Ang lugar na ito ay tatawaging Kasibu. Nag-umpisang mahati ang mga settlements. Ang mga Tuwali sa silangan, Kalanguya sa Hilaga, Ilocano sa Hilagang Kanluran, Ibaloy sa Kanluran, Timog Kanluran sa mga Ilonggot, at Timog Silangan para sa mga Ayangan. Dahil sa popularidad ng Kasibu o lugar kapayapaan ay ito ang naging pangalan ng buong komunidad. Nahiwalay ito sa Bambang at naging bayan noong January 1, 1926. Inireorganize naman taong 1933 ni Governor Leon Cabarogis ang Kasibu na unang pinamunuan ni Paulino Alhambra mula 1933 hanggang 1950. Sa panahon ding ito, muling isinama ang Kasibu sa Bambang at noong mahiwalay ulit taong 1956 ay binitawan nito ang Payupay, Belanse, Oyaw, Tegwep, Manakgok, Pangankan at Munggia upang ibigay sa Dupax del Norte. Kaya pa! Itinatag ang munisipalidad na ito taong 1754
kung saan nagsimula ding umiral ang Kristyanismo sa lugar. Taglay na nito ang kanyang pangalan noon pa man na may ibig sabihing Orange Valley. Mula sa Kalabaw o Orange at Yapa o Valley. Katulad ng iba pang mga bayan sa Nueva Vizcaya noon ay napakaraming tribo ang dito'y naninirahan at napakaraming pagbabago na nito'y nasaksihan. Una itong naging bahagi ng probinsya ng Pangasinan sa halos 2 siglo at ang bahagi nito ay naging rancherya pa nga ng mga Kastila. Taong 1881 nang mapunta naman ito sa Mountain Province. Naging parte ng Tayo, Pangasinan mula 1901 hanggang 1904 at naging bahagi na naman ng Benguet taong 1913. Napunta ito sa Nueva Vizcaya at nahati pa sa 2 munisipalidad noong 1915, ang bayan ng Pinkian at Kayapa. At noong December 5, 1950, muling nagsama ang 2 munisipalidad bilang bayan ng Kayapa na kilala na natin ngayon. Quezon. Ang bayan ng Quezon sa Nueva Vizcaya ay naitatag noong June 18, 1961. Dati po itong bahagi ng Solano. Naganap ang kauna-unahang eleksyon sa bayan na ito noong November 12, 1963. 5 taon pagkatapos mailuklok ang mga naihalal na kawani ng kanilang pamahalaan ay umiral ang pagiging lehitimong munisipalidad ng Quezon sa lalawigan na nooy meron pa lamang 6 na mga barangay. Taong 1967 nang madagdagan pa ito ng 5 at 1979 nang pasinayaan ang bagong barangay ng Dagupan na bubuo sa ngayon 12 mga barangay ng Quezon. Santa Fe. Imugan, ang lumang pangalan ng bayan ng Santa Fe. Mula sa mga katutubong Igorot ay inabutan ng mga Kastila ang mga tribo ng Iwak at Kalanguya na naninirahan dito. Isa itong barangay mission para sa mga taga-itoy nang magsimulang lumaganap ang Kristyanismo sa dakong ito taong 1854 at maging parte kalaunan ng Kayapa. Dati-rati ay maraming mga usa at betel nuts sa lugar na ito. Ang Imugan ay nagmula sa salitang Kalanguya na imug o gun sa Ingles. Ginawa ang mga pangunahing kalsada gaya ng Daang Maharlika at Nueva Vizcaya Pangasinan Road. Ipinangalan ito kay Father Juan Villaverde, isang Dominikanong pari na nagpatayo nito. Nagsimulang lumobo ang populasyon sa paglipat ng iba pang ethno-linguistic groups sa tabing kalsada. Panahon ng mga Amerikano nang opisyal na maitatag ang bayan ng Imugan. Nauna ng pinamunuan noon ni Mayor Licodan na isang Kalanguya hanggang 1910. Bumaba sa pagiging sityo ang kalagayan ng Imugan, bunga ng World War II. Nasira ang mga kabuhayan at bumagsak ang ekonomiya nito. Napasailalim sila sa bayan ng Aritao. Ngunit dahil sa pagsisikap at pagtutulungan ng mga residente at deklarasyon ni President Carlos P. Garcia na ibalik sa municipal status ang Imugan, natatawagin ng Santa Fe, na nanggaling sa kanilang patron na si San Jose de Santa Fe noong May 2, 1959. Solano. Minsay naging isa sa may pinakamalaking land area sa Nueva Vizcaya ang bayan ng Solano. Tinutuluyan nito ng iba't ibang mga pangkat etniko kabilang na ang mga Banyagang Chinese. Pero bago pa ito maging first class municipality ngayon at mag-asam na maging lungsod balang araw, ay nagsimula muna ito bilang misyon ng mga paring Kastila na pinangunahan ni Father Alejandro Vidal. Nag-e-exist na ito noong 1767. Pero naitala na ang unang pangalan talaga nito ay hindi ito, kundi Lungabang. Ang Lungabang ay salitang Gadang na ang ibig sabihin ay kuweba o cave. Dahil sa language barrier, tinawag itong Lumabang ng mga Kastila at naging baryo po muna ito ng Bayombong noong 1851. Nahiwalay sa bayan ng Bayombong nang lumaki ang populasyon nito at magkaroon ng kakayahang pamunuan ang sarili. Naging bayan ng Lumabong noong 1860 pero pinalitan ito ng pangalan
at isinunod kay Gobernador General Ramon Solano y Landeral na signatory din ng maging bayan ang lumabang. Taong 1863 nang tawagin na itong Bayan ng Solano. Villaverde. Kung tawagin, ang pook na ito noon ay Ibong at isa ito sa mga baryo ng Solano. Mula sa pagiging hunting ground ng mga katutubo noon, naging saksi din ito sa mga tribal conflicts at pagdanak ng dugo. Ang bayan ng Villaverde ay nauna nang itinatag bilang isang bayan sa utos ng gobyernong Kastila. Itinatag ang bayan ng Ibong na inorganisa ni Father Juan Villaverde noong May 28, 1872. Ngunit panahon ng mga Amerikano, naging baryo ito ng Solano dahil sa insufficient funds. Sa efforts ng kanyang mamamayan at sa tulong ni Congressman Leonardo B. Perez noong June 17, 1957 ay ganap na nahiwalay ang Ibong na kasama na ang baryo Bintawan ng Solano. September 1 ng taon ding yon ay nagsimula ang transaksyon sa munisipyo sa pamumuno ni Mayor Antonio B. Aquino. 2 taon nang lumipas at noong June 21, 1959, isinunod sa pangalan ni Father Juan Villaverde na itinuturing na founding father ng lumang bayan ng Ibong. Nang maging ganap na bayan na ang Villaverde ay una itong pinamunuan ni Mayor Romualdo D. Ubando. Ang Province of Isabela ay binubuo na ngayon ng 34 municipalities, 2 component cities, at independent component city. 37 sa kabuuan. Alicia. Nanggaling ang pangalan ng bayan ng Alicia sa asawa ni President Elpidio Quirino na si Ginang Alicia Sicua Quirino na pinatay ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang unang mayor nito ay si Ginoong Glicerio F. Acosta. Ito ang lumang Angadanan o kung tawagin noon ay Angadanan Viejo. Itinatag bilang bayan ng Alicia noong September 28, 1949 mula sa inisyatibo nila Vice Mayor Inocencio A. Alejandro at Councilor Esmeralda Corpus Mari na mga taga-Angadanan Nuevo noong 1947. Una itong naging bahagi ng Angadanan na itinatag ng mga paring Dominikano noong 1745. Dati silang sakop ng Nueva Vizcaya at maraming beses nagpalipat-lipat ng lokasyon hanggang sa mahati ito sa dalawa, ang Nuevo o New at Viejo o Old. Angadanan. Formerly known as Angadanan Nuevo or New Angadanan. Ang pangalan nito ay nagmula sa batis ng Angaranan, kung saan sila unang nanirahan. Ito'y nasa pagitan ng ngayoy bayan ng Solano at Bagabag, Nueva Vizcaya. Strategically located ang lugar na malayo sa bantalang kaaway nilang katutubo. Isa na itong bayan sa panahon ng mga Kastila na itinatag ng mga paring Dominikano taong 1745 at 1765 naman nang tangkilikin nila ang patronato ni Our Lady of Atocha. Lumipat sila sa Dudungan noong 1776 dahil sa alitan ng ibang residente. Sumunod ay sa Kamukawan dahil sa strategic location nito sa Cagayan River. Hanggang sa inialay nila ito kay Gobernador Silio Jose Tagle. Hindi naglaoy na hati ito sa dalawa, ang Angadanan Viejo na dating poblasyon ng Angadanan na naging bayan ng Alicia ngayon, at ang Angadanan Nuevo o ang bagong bayan ng Angadanan. Aurora. Dati pong baryo ng Gamo ang bayan ng Aurora na may lumang pangalang Dalig. Itinatag ito noong August 27, 1927 bilang municipal district ng Gamo sa pamumuno ni Municipal President Ramon Nazareta na ilipat ang sentro ng kapangyarihan sa Calabasa noong July 1936 at muli patungong Bolinao noong 1938. May 12, 1948
nang maging regular na municipality ang Dalig na hiwalay sa bayan ng Gamu sa pamamagitan ni President Elpidio Quirino at sa pamumuno ng unang mayor nito na si Andres Samos Camayo. July 4, 1948, nang baguhin ang pangalan nito at opisyal na kilalanin bilang ang bayan ng Aurora. Nanggaling ito sa pangalan ni Doña Aurora Molina Aragon Quezon na asawa ni President Manuel Luis Quezon. Benito Soliven. Ang bayan na ito ay ang pormerong Barrio Melapia na nasa ilalim ng San Mariano. Humiwalay at itinatag bilang nagsasariling bayan noong May 18, 1967. Una itong pinamunuan ni Mayor Emilio Arbueno. Ang pangalan nito ay bilang paggunita at natatanging pagkilala sa anak ng Ilocos Sur, dating assemblyman at bayani ng World War II na si Ginoong Benito Soliven. Burgos. Nabuo ang bayan ng Burgos mula sa mga baryo ng Caligian, Culalyabo at Mabini ng bayan ng Gamu. Naging municipality ito noong May 18, 1967 na inaprubahan ni Apo Lakay. Inuluklok nila ang naging unang mayor nito na si Perfecto Ruiz de la Cruz. Halaw ang pangalan nito kay Padre Jose Apolonio Burgos y Garcia, isa sa mga paring martir na inakusahan at ginarote dahil sa umano'y panghihikayat ng rebelyon noong panahon ng Kastila. Kabagan. Isa ang bayang ito sa pinakamatandang bayan sa Isabela at may malaking kaugnayan sa bayan ng San Pablo. Bago pa ito maging regular na munisipalidad, ay naging parte muna ito ng Laraiya Settlement ng Cagayan Valley. Mula sa pag-aalsa sa Iraya, nagkaroon ng bayan ng Makila bago lumipat sa Pinakawan River. Dahil sa mga paring Dominikano, ang settlement ay tinawag ng San Pablo Apostol de Cabagan. Tumagal ito mula 1646 hanggang 1877, pero hindi naglaon, nag-asam ang San Pablo na humiwalay sa Cabagan. Nahati tuloy ito sa dalawa, ang Old at New Communities. Sa panahon ng mga Amerikano, ang Cabagan Nuevo ay pinaikli at naging Cabagan Kalaunan. Habang ang Cabagan Viejo ay ang nakilala na natin ngayon bilang ang bayan ng San Pablo. Cabatuan. Dati po itong baryo sa ilalim ng Kawayan City at unang nakilala sa pangalang Ambatuan. Ang kanyang pangalan ay hango sa sinaunang kalagayan ng lugar na ito, kung saan ito ay batuhan. Sinasabing ang mga migrant Ilocanos at katutubong Kalinga ay ginamit ang mga batong ito sa kanilang pag-aaway. November 5, 1949, nang ito'y maitatag bilang isang bayan at pinasinayaan noong November 30 ng taon ding iyon. Ang unang pinuno po nito ay si Mayor Teodulfo Duran Rumboa. Kawayan City. Ang tribo po ng Gadang ang kinikilalang unang residente ng Kawayan bago pa ito maitatag na bayan at lungsod. Nagmula ito sa settlement ng Calanosyan na kalaunay naging misyon ng mga paring Dominikano upang akayin ang mga katutubo sa daladala nilang relihiyon sa katimugang Llanuras del Difun ng Cagayan. Dito, kung saan marami sa mga bayan sa Isabela at Nueva Vizcaya ang nanggaling. Isa sa maituturing na founder ng bayan ng Kawayan ay si Fray Antonio del Campo. Ito ay itinatag noong 1739. Una silang nasa tabi ng Magat River. Naging epektibo ng sumunod na taon at 1741 nang itaguyod ang eklesyastikong pamamahala ng simbahan sa ilalim ng La Virgen del Pilar. Ang mga unang baryo nito ay ang Turayong, Labinab, Duminit, Baringin, at Kulalabat. March 30, 2001, nang maratipikahan ang pagiging lungsod
ng Kawayan Isabela. Cordon. Nagmula ang Cordon sa kanyang mother town, ang Santiago City. Kung tawagin pa nga po ito noon ni Colonel Guillermo Galvi sa mga dokumentong Kastila ay ilog. Nag-e-exist na po ito as early as 1878. Itinatag ito ni Fray Santiago Hutgla mula sa misyon sa bayan ng Carig. Ang unang settlers dito ay ang mga Tagalog na galing sa Baryo Malapat at sa paglipas ng panahon ay tinawag ding Estrella. Noong July 1, 1939 ay formal naman itong kinilala sa panahon ng mga Amerikano bilang isang munisipalidad sa pamumuno ni Mayor Angel Batoon. Delfin Albano. Unang itinatag bilang bayan ng Magsaysay noong October 10, 1957. Nanggaling po ito sa kanyang mother town, ang Tumawini. Sa panahon ni President Carlos P. Garcia ay ipinangalan nito kay President Ramon Magsaysay at si Mayor Vicente Perez Tacad ang unang namuno dito. Pinalitan ito ng pangalan at isinunod sa pangalan ni former provincial board member at two-time congressman na taga-Cabagan Isabela na si Ginoong Delfin B. Albano. Dinapige. Dati pong municipal district ng San Mariano ang Dinapige. Hanggang sa naging ganap itong malaya sa pangangasiwa ng San Mariano noong June 21, 1968. Ang unang pinuno nito ay si Mayor Juan O. Derije. May tatlong bersyon ang pinagmula ng pangalan ng Dinapige. Una, ito umano'y pangalan ng isang tribal leader. Pangalawa ay maraming pigi ng baboy ramo. At pangatlo ay ang pag-iibigan nila Dina at Pige. Dibilakan. Ang bayan ng Dibilakan ay pormerong sitio ng Baryo Antagan na sakop ng bayan ng Tumawini. Nagmula ang pangalan nito sa pinagsamang salita ng mga dumagat, ang bili o shell at ikan o isda. Tatlong bayan ang nagtulong-tulong upang mabuo ang bayang ito. Ito ay ang Ilagan, Tumawini at Palanan. Naging ganap na munisipalidad ito noong June 21, 1918. At si Mayor Wenceslao A. Alaska ang una nitong naging leader. Etchage. Isa sa pinakamatandang bayan sa Isabela ang Etchage, na may lumang pangalang Kamarag. Ang mga Yogad at Gadang ang unang settlers dito. Dati itong kapitolyo ng Nueva Vizcaya bago mapunta sa Isabela Province. Mula sa Cagayan River, lumipat sila ng settlement sa tabi ng Ilog Ganano dahil sa alitan ng mga katutubo. Pinalitan ng pangalan ng Kamarag at inialay kay incumbent Governor General Rafael de Echage y Mendez de Vigo. Gamu. One of the oldest towns sa Isabela, ang bayan ng Gamu. Ang pangalan nito ay halaw sa salitang gamot na ang ibig sabihin ay ugat. Minsan na din itong tinawag na Santa Rosa de Gamu dahil sa kanilang patron na si Santa Rosa de Lima. Binuwag ang mga nalalabing bahagi ng mga bayan ng Itugod at Batavag dahil sa kawalang kapasidad para sa pondo at sapat na bilang ng populasyon. Taong 1779 nang pati ang bayan ng Furao ay isama na rin sa Gamu. Ilagan City. Isa ang Ilagan sa pinakamatandang bayan sa Isabela. May dalawa pong bersyon sa pinagmulan ng pangalan ng Ilagan City. Ang una ay ang binaliktad na Ilagan o Nagali, na ang ibig sabihin sa salitang Ibanag ay lumipat. Pangalawa ay nanggaling kay Fray Julian Malumbres, ang Laga.
na ang ibig sabihin naman ay bulutong o smallpox sa Ingles. Ang unang misyon ng mga paring Dominikano ay nangyari sa bayan ng Bolo taong 1678. Si Fray Jimenez ang nagpalit ng pangalan nito mula sa Bolo papunta sa bayan ng Ilagan nang lumipat sila sa bagong lokasyon para sa seguridad ng mga settlers. Tinawag na itong San Fernando de Ilagan simula May 4, 1686. Una muna itong naging kabisera ng Cagayan Valley sa taon ding iyon. At pangalawa ay nang maitatag na ang Isabela Province taong 1856. Naging city o lungsod ito noong August 11, 2012. Jones. Nanggaling ang bayan ng Jones sa dating baryo, Cabanwagan, mula sa kanyang mother town, ang Etchage, Isabela. Kinilala ito bilang ang bayan ng Jones noong January 1, 1921. Nagmula po ang pangalang Jones kay US Congressman William Atkins Jones na lumikha ng Philippine Autonomy Act of 1916 na naglalayong umagapay umano sa pagsisimula muli ng Pilipinas pagkatapos ng pambansang revolusyon sa tulong ni Uncle Sam. Ang kauna-unahang namuno sa bayan ng Jones ay wala pong iba kundi si Mayor Antonio A. Vallejo. Luna. Noong 1928, kinilala ang distrito ng Antatet na nasa ilalim ng bayan ng Kawayan sa pamumuno ni Mayor Alejandro Y. Andres. Ito ang lumang puok ng Alamo. Naiulat na laganap noon ang ritual na isinasagawa ng mga katutubong kalinga sa lugar na ito sa ilalim ng puno ng anteng at sa saliw ng kanilang musika. Sa puno ng anteng, nagmula ang Antatet na luma nitong pangalan. Taong 1949 nang humuwalay at maging regular na bayan ang Antatet sa pamumuno ni Mayor Vicente Galiza Agkawili. Kalaunay pinalitan ang pangalan nito upang ialay naman sa magiting na General Antonio Luna y Novicio. Makunakon. Noong June 22, 1968, nang maging bayan ng Makunakon na binuo mula sa tulong ng dalawang bayan, ang San Pablo at Cabagan. Ang unang pinuno nila ay si Mayor Victoriano R. Eduarte. Nanggaling ang pangalang Makunakon sa Kunakon, isang salitang dumagat ng ibig sabihin ay halaman ng Palma Brava, isang uri ng cactus na talamak noon sa pook na ito. Malig. Nanggaling ang Malig sa pangalan ng kanyang ilog. Noong 1929, iniutos ni Pangulong Manuel Luis Quezon ang kaluraning bahagi nito na maging resettlement area at tinawag nilang Malig Plains Resettlement Area. Mula noon ay unti-unting lumaki ang populasyon sa lugar. July 4, 1953, nang pasinayaan ang pagkakatatag ng bayan ng Malig na unang pinamunuan ni Mayor Pedro Y. Lactawas. Nasa Barrio Ulango ang sentro ng kanyang pamahalaan mula ito sa efforts ng kanyang mamamayan at ni Congressman Samuel F. Reyes na nilagdaan ni President Elpidio Quirino noong April 8, 1952. Binuo ang bayan ng Malig mula sa mga baryos ng Tumawini, Ilagan at Gamu. Nagilan. Ang bayang ito ay unang naging bahagi ng bayan ng Gamu. Noong November 27, 1896, ginawa ang bayan ng San Roque na dating may pangalang Anipa at Tagal. Naging epektibo ang bayan ng San Roque noong January 22, 1897. Nagumpisa ang mga residente na tawagin itong Nagilan mula sa Ilocano at iba nag-term na ang ibig sabihin ay lugar na naging bayan. Ito ay ang pangalawang tahanan ng mga taga-Batavag o taga-Gamu noong kaaway pa nila ang mga tribo ng Gadang. Palanan.
Ang mga katutubong Aita ang unang residente sa Palanan. Hanggang sa pumutok ang monopolyo ng tabako ay lumipat dito ang ilang taga-probinsya. Gayon din ang mga taga Nueva Ecija, Pasiguran at Baler. Ayon sa kanilang LGU, ang pangalan ng Palanan ay nanggaling sa salitang Ibanag na Palanamu. Isang babala para sa mga tao na nagbabaka sakali noon na pasukin ng lugar. Habang sa mga Tagalog, ito umano ay palatanan. Sumailalim sa misyon ng mga paring Pransiskano ang Palanan mula 1609 at naging pansamantalang himpilan pa ni President Emilio Aguinaldo noong 1900. Quezon! Nanggaling po sa hilagang parte ng bayan ng Malig, ang Municipality of Quezon dito sa Isabela. Itinatag ito noong June 29, 1959 at pinangunahan ng naging kauna-unahang mayor nito na si Ginoong Hildebrando Pecson ang mga programang ikauunlad ng pamayanang ito. Alay ang pangalan ng bayan ng Quezon sa ating former president at ama ng wikang pambansa na si Manuel Luis Quezon Antonio E. Molina. Quirino. June 17, 1967, nang itatag ang bayan ng Quirino sa Isabela. Panahon nito ni Apo Lakay o President Ferdinand Marcos Sr. Si Vicente Torres Calyagan ang naging unang mayor nito. Mula ito sa mga baryos ng Gamu, Ilagan at Rojas na pinagsama-sama upang ipangalan sa Ilocano President na si Elpidio Quirino E. Rivera na siyang signatory din. Kaya naitatag ang mga bayan ng Aurora, Rojas, Santo Tomas, Luna, Alicia, San Agustin, Cabatuan at Malig. Ramon. Ang bayan ng Ramon o Ramon Magsaysay y del Fierro ay bahagi ng sinaunang bayan ng Laptao, Begona at Oscariz na hinulma naman sa bayan ng Santiago. Sa bisa ng RA 3320 ni Congressman Delfin B. Albano noong July 18, 1961, nailuklok ang unang mayor nito na si Angelino F. Vizcarra. Habang ang taglay nitong pangalan ay alay sa itinuturing na isa sa pinakamagaling na pinunong nanungkulan sa kasaysayan ng bansa. Reyna Mercedes. Nagmula sa Llanuras del Fun ang bayan ng Reyna Mercedes. Katulad ng bayan ng Gamu ay itugod din ang sinuunang pangalan ng settlement na ito na itinatag ni Fray Pedro Jimenez noong January 20, 1886. Ayon pa sa Isabela Provincial Capital ay nagpalit pa ito ng iba't ibang pangalan. Mula sa itugod ay naging Abbag, na naging Kalyaring, na naging Kalanusyan, hanggang maging Reyna Mercedes na alay sa asawa ni King Alfonso XII ng Spain. Nahiwalay ito sa kanyang mother town, ang Kawayan, sa efforts ng Dominican priest na si Fray Estanislao Pinto at si Don Santiago Respicio, ang unang naging gobernadorsilyo nito. Rojas. Ang bayan ng Rojas ay dating tinatawag na Bindang na nangangahulugang bayani sa Tagalog. Sa paglipas ng panahon ay tinawag naman itong Vira, isang uri ng gabi na marami noon sa lugar na ito. Ang Barrio Vira ay parte noon ng bayan ng Gamu. Nakitaan ni former president ng potensyalang lugar para sa mas maraming settlers at isinailalim niya ito sa National Land Settlement Administration o NLSA. At plano rin sana na tayuan ito ng mga government offices. Ngunit hindi na ito natuloy dahil sa pagputok ng digmaan. Itinatag ang bayan ng Rojas alay kay President Manuel Rojas E. Acuña noong July 1, 1948, habang ginanap naman ang inaugurasyon nito noong July 4. Nanumpa si Mayor Rafael Binala Lintao bilang unang pinuno nito. San Agustin.
Ang dati pong pangalan ng San Agustin ay Baryo Masaya. Ayon sa provincial capital, ang baryo na ito kasama ang mga kalapit pang baryo na nasa katimugang bahagi ng bayan ng Jones ay nagsama-sama at bumuo ng sariling bayan sa pangunguna ng kanilang unang mayor, Agustin Daguro Agpawa. Sa bisa ng Executive Order No. 269 na pinirmahan ni President Elpidio Quirino, itinatag ang bayang ito noong September 28, 1949. Ang pangalan ng bayang ito ay nakuha sa kanilang patron na si San Agustin. San Guillermo. Ang bayan ng San Guillermo ay nasa silanganing bahagi ng Angadanan noong magsimula. Hanggang sa isinulong nila Congressman Melanio T. Singson at former mayor ng Angadanan, Eugenio S. Guillermo, mula sa House Bill No. 4899 na pinirmahan ni President Ferdinand Marcos Sr. Naging isang ganap na bayan ang San Guillermo, alay kay former mayor Eugenio S. Guillermo. Nanumpa naman bilang kauna-unahang mayor si Ginoong Alvaro T. Filart noong June 17, 1967. San Isidro. Ang bayan ng San Isidro ay nagmula sa Gagano Region ng hilagang kanluraning bahagi ng bayan ng Etiague. Itinatag ito noong June 17, 1967 sa bisa ng RA 5139 na inaprubahan ni Apo Lakay. Naging punong abala sina Barrio Kapitan Guillermo Mariano, Municipal Councilor ng Etiague, Ricardo Nitro, former mayor at incumbent provincial board member Patricio O. Ramos, at Congressman Melanio T. Singson para maitatag ang bagong bayan na ito. Si board member Patricio Ramos ang utak sa pangalang San Isidro na inialay sa kanilang patron na si San Isidro Labrador, habang ang lumang pangalan ng Etiague na Camarag na naging kapitolyo din ng Nueva Vizcaya ay ginawa nilang pangalan ng isa sa kanilang mga baryo bilang pag-alala nila sa nakaraan. San Mariano. Ang bayan na ito ay kilala noon sa tawag na Anghela at isa sa mga baryo ng Ilagan. Ayon sa kwento, si Anghela ay asawa ni Mariano Kalingog na isa sa mga unang settlers sa lugar na ito. Hindi pinalad si Anghela na mabuhay ng matagal dahil siya ay nalunod sa Pinakanawan River. Hindi naglaon sa labis na kalungkutan ay namatay din si Mariano. Ganun na lang marahil ang kahalagahan ng mag-asawang ito sa mga residente ng San Mariano, kung kaya mula sa pangalang Anghela ay pinalitan nila ito ng San Mariano. Pinamunuan ng mga paring Pransiskano at naging hasyenda pa nga ito noon, hanggang sa naging ganap itong bayan noong December 7, 1927. San Mateo. Unang itinatag ang bayan ng Yoshisawa na pinamunuan ni Mayor Doroteo Barbero noong 1942 mula sa mga baryo ng Santiago. Pero nang matapos ang digmaan ay nagbalik ito sa pagiging baryo status. Dahil sa efforts ng founder nito na si Mayor Mateo Gadeliña y Asierda at approval ni President Sergio Osmeña, ay pinasinayaan ang bagong bayan ng San Mateo noong March 17, 1946. San Manuel. Mga Kalinga, ang unang settler sa lugar na ito. Dati po itong baryo ng Gamu at Rojas. Kilala pa ang bayang ito noon sa tawag na Kalyang. Ayon sa LGU ng San Manuel, ang lumang pangalan nito na Kalyang ay hango sa isang matigas na punong kahoy na marami noon sa lugar na ito. May isa pang bersyon na nagmula ang Kalyang sa isang kilalang propesor ng Northeastern College ng Santiago City noon na nagsukat din ng kabuuan ng bayan. Ito ay si Engineer Bernardo Kalyang. Isinulong ang pagiging bayan ng Kalyang noong June 23, 1957
at naging opisyal na bayan ito noong October 12 ng taon ding iyon. Pinalitan ng pangalan ng Calyang bilang San Manuel at nakuha ito sa pangalan ng ating mga dating presidenteng sina Manuel L. Quezon at Manuel A. Rojas. San Pablo. Itinuturing na isa sa pinakalumang bayan sa Isabela at kabilang noon sa napakalaking teritoryo ng Laraia sa Cagayan Valley. Sa pag-aalsa ng mga taga-Iraya taong 1621 ay inorganisa sila ng mga Dominikano. Tinawag nila ang kanilang bagong komunidad sa pangalang Maquila. Taong 1646, dahil sa lapit nila sa Tuguegarao ay lumipat sila sa gawing timog nito. Tinawag ang bagong settlement bilang Kabagan mula sa salitang kabang o estranghero. Itinatag ang patronato ni San Pablo Apostol de Cabagan, isang ecclesiastical mission noong May 15, 1647. Dumaan ang kalamidad, epidemya at pagbangon sa Cabagan hanggang mahati ito sa dalawa, ang Viejo at Nuevo. Ang Old Cabagan ang naging San Pablo at ang bago ay nanatiling Cabagan. Santiago. Ang lungsod ng Santiago ay nagsimula bilang isang maliit na komunidad sa tabing ilog. Ang kanyang mother town ay ang bayan ng Etiague at dati siyang baryo nito. Sa pagsisikap ng kanyang mga residente, tanga ng pag-asang magkaroon ng sariling pamamalakad sa kanilang komunidad ay humuwalay ito at itinatag bilang isang ganap na bayan noong 1910. Pinasinayaan ang pagiging component city nito noong 1994 at naging independent component city noong 1998. Santa Maria. Bahagi po noon ng Cabagan Viejo na ngayon ay San Pablo, ang bayan ng Santa Maria. 1703 nang maitala na ang una nitong pangalan ay Santa Maria de Luzon. At si Gobernador Silio Martin Marasigan ang leader nila noon. Ang pangalang Santa Maria ay nanggaling kay Doña Maria, na panganay na anak ng mayamang Kastila na si Don Pablo Marasigan at Doña Masigad. Dahil marahil sa gampanin at malaking impluwensya ng angkan ng Marasigan sa tulong ng mga Dominikanong pari na pinangunahan ng kura parokong si Fray Ezequiel Pinila. Santo Tomas. Ang bayan ng Santo Tomas ay naging ganap na bayan noong July 1, 1949 sa bisa ng Executive Order No. 199 na nilagdaan ni President Elpidio Quirino. Nagsimula ito bilang baryo lang noon ng Cabagan at Santo Tomas na talaga ang ginamit nitong pangalan mula pa noon. Nang maging bayan ito, ang unang nanungkulan ay si Mayor Isidro Jimenez. Ang pangalang Santo Tomas ay nanggaling kina Don Tomas Gatan at Don Tomas Bautista, na maliban sa itinuturing na pioneer settlers sa lugar, marahil ay naging pinuno din nila ang mga ito noong araw. Tumawini. Isa pa sa pinakamatandang bayan sa Isabela, ang bayan ng Tumawini na dating nasa Cagayan Province. 1739 nang itatag ang misyon ng mga paring Dominikano sa San Juan de la Pogan na isinama sa Tumawini taong 1753. Ang Tumawini ay hango sa pangalan ng dalawang malaking punong kahoy na sinasabing unang napansin ng mga Kastila sa lugar. Kung tawagin ng mga katutubo ang punong iyon, ay Mawini. Naitala na noong May 10, 1751 ay kinilala na itong bayan. At bago ito mag-anniversary ay umupo ang unang gobernador silyo nito na si Salvador Dangui. Ngunit ang bayan na ito ay nasa pangangalaga ng Ilagan under Fray Luis Martinez. Nagkaroon ito ng sariling simbahan taong 1753 with Fray Bias Barbero as its first vicar. Taong 1880 naman nang maging pansamantala din
itong naging kabisera ng Isabela. Ang Quirino ay meron ng 6 na mga munisipalidad na binubuo naman ngayon ng kanyang 132 barangays. Aglipay. Nagmula ang pangalan ng bayan ng Aglipay kay Archbishop Gregorio Aglipay Cruz, Ilabayan, isang religious reformer at revolusyonaryo. Itinatag ito noong November 11, 1950. Nasa barangay Ginalbin ang unang sentro ng pamahalaan nito noon na pinamunuan ng unang leader ng bayan ng Aglipay na si Mayor Flavio Fontanilla. Nailipat ito sa barangay Pinaripad hanggang sa mapunta naman sa barangay Progreso sa leadership ni Mayor Gregorio Divina. Ngayon ay nasa barangay San Leonardo na ang sentro ng pamahalaan nito. Dati itong parte ng Nueva Vizcaya bago makasama noong 1969 para sa Quirino sub-province, na eventually ay naging hiwalay na political unit sa Nueva Vizcaya taong 1971. Sa pagkakatatag ng Cabarrogis bilang bayan at kapitolyo ng Quirino ay binitawan ng bayan ng Aglipay ang ilan sa mga baryos at sityos nito. Ito ay ang Baryo Zamora, Villamor, Burgos, Del Pilar, Eden, Banwar at Dibibi. Gayon din ang mga sityos ng Tukod, Dingasan, Calaucan, Villarose at Villa Peña. Ang bayan ng Aglipay sa kasalukuyan ay binubuo na ng 25 barangays nito. Cabarrogis. Ang bayang ito ay binuo ng mga bayan ng Saguday, Difon at Aglipay. June 21, 1969 nang ito ay may tatag at maging epektibo noong 1971. Ipinangalan ito sa former congressman ng Nueva Vizcaya na si Leon Cabarrogis. Ang unang naging leader nila dito ay si Mayor Anastasio de la Peña. Sa barangay Mangandingay pa noon, matatagpuan ang sentro ng kanilang pamahalaan na nailipat sa barangay Zamora nang maupo si Mayor Diomedes Dumayas. Naging capital town ang Cabarrogis noong January 1, 1972. Meron na itong 17 barangays sa kasalukuyan kasama ang DDPO na nananatiling nasa pagitan ng Nueva Vizcaya at Quirino provinces. Difon. Tinagurian bilang ang gateway to Quirino province. Ang Difon ay nauna nang naging asyenda o pastulan ng mga baka ni Don Liberato Bayawa. Dati itong sitio lamang noon ng Baryo San Isidro sa bayan ng Santiago Isabela hanggang 1932. Ang sitio, Buntotan, nakalaunay naging baryo site ng Difon. Hango sa kwentong bayan na nagpasalin-salin na sa mga residente ang pinagmulan ng pangalang Difon. Ayon dito, sa asyenda ni Don Liberato ay may gwardiya sibil na namatay sa malaria. Ngunit idineclare ng albularyo na ang cause of death nito ay sipon o runny nose lamang, na na-mispronounced naman umano ng mga Ilocano kung kaya ang sipon ay naging dipon. Nakamit ng Difon ang pagiging munisipalidad noong July 2, 1950 sa bisa ng Executive Order No. 446 ni Congressman Leon Cabarrogis at Governor Marcelo Madela ng Nueva Vizcaya na inaprubahan naman ni President Elpidio Quirino. Ibinigay nito ang ilan sa kanyang mga baryo noong matatag ang bayan ng Cabarrogis. Ito ay ang San Marcos, Gunday at porsyon ng Mangandingay. Madela. Ang bayan na ito ay nagsimula bilang magubat na burol ng Pinapagan. Tumuloy dito ang 20 mga Ilocano na pinamumunuan ni Vicente Velasco. Ang naging komunidad ay nabuhay sa pangingisda at pagtatanim ng palay, mais, mani at tabako. Sa kalagitnaan ng mga taong 1922 at 1925 ay nagkaroon ito ng leader sa katauhan ni Lieutenant Quintin Alcantara na nagpasimula ng daan na kokonekta sa Pinapagan at Panang. 3 taon ang lumipas at ang Pinapagan
ay naging baryo ng Bagabag, Nueva Vizcaya. Ang kanilang naging leader ay si Kapitan Eusebio Martin. Ang pioneer sitios nito ay ang Villa Hermosa, Dumabato, Santo Niño, Dipintin, Abag at San Pedro. November 11, 1950 nang maging independent municipality na ito at mapalitan ang pangalang Pinapagan sa Madela. Inialay ito kay former Nueva Vizcaya Governor Tomas Madela. Si Jose Ancheta ang unang naging mayor nito. Nagtipunan. Ang bayan ng Nagtipunan ay nilikha mula sa katimugang bahagi ng bayan ng Madela. Nahiwalay at naging ganap na bayan ito noong February 25, 1983. Lumabas ang kautusan para mag-conduct ng plebisito hanggang sa mag-oath-taking ang mga opisyalis nito noong November 14, 1983 sa pangunguna ng kanilang naging unang mayor na si Andres C. Blando. Ang Barangay Pongo ang naging sentro ng kanilang pamahalaan. Hango ang pangalang Nagtipunan sa salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay lugar ng pagtitipon. Dito kung saan ang mga katutubong Ilonggot kasama ang iba pang mga pangkat etniko ay nananahan ng tahimik, malaya at may respeto sa isa't isa. Naging first class municipality ang Nagtipunan sa Quirino Province. Tinagurian din ito bilang ang tourism capital ng probinsya. Mahalaga sa mga residente nito ang mga alamodon o mga puno ng ilang-ilang. At ngayon ay binubuo na ito ng 16 nitong mga barangay. Sa Guday, tinagurian ito bilang ang Rice Granary of Quirino Province. Ang pangalang Saguday ay nagmula sa salitang Ilocano na may ibig sabihing lugar ng pinagpala at may mabuting kalooban. Sinasabi na ang lolo ni former Mayor Leandro G. Cardenas na si Ginoong Jose Cardenas ang nagbigay ng pangalang ito. Nagsimula ang bayang ito noon bilang baryo pa lamang ng Santiago Isabela. Pero nang dahil sa pagtatalo tungkol sa hangganan ng teritoryo sa pagitan ng Isabela at Nueva Vizcaya ay napunta ito sa bayan ng Difon na nooy sakop ng Nueva Vizcaya Province. Mula nga dito ay itinaas ito sa pagiging bayan at ganap na naging munisipalidad ang Saguday noong June 21, 1959 sa tulong ni Congressman Leonardo B. Perez. August 15, 1959 nang maupo ang unang mayor at vice mayor nito na sina Luis Lucas Sr. at Nicanor Pagbilao. Nagkaroon ito ng mga pioneer barrios. Ito ay ang La Paz, Saguday, na ngayoy Barangay Rizal at Magsaysay at Salvacion. Gayon din ang Santo Tomas na ibinigay ng Difon, habang Dibul, Tres Reyes at porsyon ng Mangandingay naman mula sa bayan ng Aglipay. Nadagdagan pa ito noong 1980 at 1981 nang likhain ang mga barangay ng Cardenas at Gamis. At sa kasalukuyang panahon, ang bayan ng Saguday ay binubuo na ng 9 na mga barangay nito. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.